Tala kasi si ma'am kasi napakakuan din ako ma'am. Kaya ano, ipagsipala ko na ako ma'am. Nagtiwala ka? Tiwala po ako ma'am. Nagbigay ako ng 40 para daw po yun sa visa ko tsaka sa medical. May nakaabot sa akin na impormasyon na wala na daw po si Ma'am Melanie sa GMM. Kailan kayo nagsabi sa kanya na magre-refund na kayo? May ba yun ma'am? May 10 po yung akin. Eh yung akin, puro pangako na Thursday or Friday, makukuha mo na. Tapos, kung dumating sa ganito, hanggang June, wala talaga. Niloloko mo na lang kami, niloloko mo. Gusto mo naman maglagay. Kaya tayo hindi maasenso. Sabi ko, this must stop. Kinapi ka ba? Isumbong mo kay Tulfo. Maing adlaw mga higala, simulan natin ang episode na ito sa isang salita, trabaho. Work or employment, meaning the state of having a paid job. Rough translation, trabaho may sweldo. Meron tayong isa pang salita para sa trabaho. Mas madaling intindihin ito. And the word is hanap buhay. Ang hanap buhay ay hindi lamang isang salita. Konsepto rin ito. Ang tao ay naghahanap ng trabaho para mabuhay. And there lies the irony too. Paano kung sa paghahanap ng trabaho, ikaw ay lulukuhin lamang? Paano kung ikaw ay maging biktima ng illegal recruitment? Ang episode nito ay dedicated sa mga biktima ng illegal recruitment. Importanteng leksyon ang aming ibabahagi sa inyo sa usaping yan. Dito sa Isumbong Mo kay Tulfo. Intramuros. Once upon a time, ito ang seat of government sa Pilipinas. Ngayon, ang narito na lamang ay ilang frontline government agencies. Noong wala pang pandemya, ang Intramuros ay dinadayo ng mga estudyante at turista para sariwain ang mahabang history ng ating bansa. Pero para sa dalawang kabataang seafarers na dumulog sa atin, iba ang saysay ng Intramuros. Dito na bulilyaso ang kanilang pag-asa sa buhay. Naniwala sila sa isang pangako. Sasakay sila ng barko. Ang barko ay maglalayag sa ibayong dagat. Susweldo sila ng malaki. Mabubuhay ng masagana ang kanilang pamilya. And they will live happily ever after. Parang sakit mo. Parang yung inakala mo. Diyan na yung umpisa ng pangarap mo, pero wala pala. Parang hindi ka makakain, hindi ka makatulog. Kasi okay na yung offer eh. Makakapagsimula ka na, kasi wala pala. Simula, back to zero na naman. Hindi kayo makakilala talaga? Hindi pa ko muna. Paano mo nalaman, Oliver, na si Conrado ay nabiktima din? Tumawag siya sa akin, ma'am. Kaya yun. Isa pa po kaming kasamahan. Kuya Mon, hindi problema sa kanilang jowa ang daladala ni na Oliver at Conrado. Ang problema nila, na dengoy sila ng illegal recruiter. Kala ko kasi sure ma'am kasi napakakuan din ako ma'am. Kaya ano, ipagsipala ko na ako ma'am. Nagtiwala ka? Tiwala po ako ma'am. Bad vibes ang Intramuros sa dalawang seafarers natin. Dahil narito ang ahensyang pinag-applyan nila na nagpaasa sa kanila, ang Global Maritime Manila Incorporated, GMM for short. Yun ang pangalan ng ahensyang ginamit nang nag-recruit sa kanila. Si Oliver Santiago, 28 years old, ay taga Isabela. Graduate siya ng Bachelor of Science in Marine Transportation o BSMT sa kanilang bayan. September 2020 nang makilala ni Oliver ang recruiter sa pamamagitan ng kanyang tiyuhin. Ang pangalan ng recruiter ay Melanie Miguel Felipe. So alam ng tito mo na si Melanie ay isang agent? Agent. Oh.
Magaganda ang pinangako sa kanila ni Maylani. Nabuhayan ng loob si Oliver. Inakala niya na makakasampa na siya ng barko. International pa. Kaya agad siyang nakisuyo sa mga tiyahin. Nangutang siya. Bigyan pa ako ng panmamata. Para sakaling ito na yung swerte ko, ma'am. Kaya tinatulong-tulungan po nila, ma'am. So yung perang ginamit mo, opo, galing yun sa mga tita mo? Opo, ma'am. Umabot sa 80,000 pesos ang perang ibinayad ni Oliver kay Maylani para sa sinasabi niyang mga training at requirements. Una, ma'am, nanghingi po siya ng 40,000. Ngayon, sabi niya, para daw po sa trainings ko, kung aabutin ng 40,000 o may sobra pa, ma'am. Okay. Para sa trainings mo, opo, yung 40,000. Apo. Tapos? Tapos, nanghingi ulit ng 40, ma'am. Para saan naman daw yun? Eh, sabi, makakasakay ng December, ma'am. Mm-hmm. Pang-process lang. Apo, ma'am. Nag-iusap na naman po ako sa tita ko, ma'am. Ipinarinig ni Maylani ang clincher na musika sa pandinig ng bawat seaman. Nakasakay na sila ng barko. There was even a date, December 2020. Pero lumipas ang December 2020 hanggang magbagong taon. Tapos February 2021, March. Bokya! Wala! Nada! Wale! Tagal ang proseso. Parang gusto niya nang bawain yung pera, ma'am. Pero nakiusap pa ako, ma'am, na bigyan pa ako ng pagkakataon kasi masayang din yung pagod ko, ma'am. First week of June 2021 nang magsumbong si Oliver sa amin. June 25, 2021, ito na si Conrado, nagsusumbong sa amin. Ang kanyang recruiter, the same Maylani, na ang pakilala ulit ay agent siya ng Global Maritime Manila Incorporated. Si Conrado Paolo Panis, 26 years old, ay tubong Naga City, Camarines Sur. Graduate siya ng Bachelor of Science in Marine Engineering. Gaya ni Oliver, inirekomenda siya ng kanyang tito. Kasi parang may kilala siya sa GMM na may position po. Kaso namatay po yun. Okay. So pinasa po yung papeles ko kay Ma'am Maylani. Kaya ganun. Since empleyado si Maylani ng GMM. Okay. Agad-agad na lumuwas ng Maynila si Conrado sa pag-asang ito na ang katuparan ng kanyang pangarap. Kasi kailangan na daw ko magpasa ng mga papers ko, yung trainings, yung ganun. Mabigat para kay Conrado ang hinihingi ni Maylani na processing fee na 80,000 pesos. Sinabi ko agad yun sa kapatid ko kasi siya naman talaga yung magbabayad sa akin. Mm-hmm. Wala pa naman ng pera. Conrado didn't have that kind of money. Nakiusap siya kay Maylani, pumayag naman ang babae. Sige, 40,000 na lang muna ang ibayad mo. Nagbigay ako ng 40 para daw po yun sa visa ko tsaka sa medical. Gaya ni Oliver, si Conrado ay umasa sa mga pangako na makasakay ng barko bago matapos ang 2020. Pangako ng December 10, 2020 po, makakaalis ka po, sabi ni Ma'am. Mm-hmm. Di ako naman, tuwang-tuwa naman. Siyempre, aalis na eh. Mm-hmm. Pangarap yun. Tapos, inabot na ng siyam-siyam si Conrado. Bokya, wala, nada, wale. Pero, hinabaan pa niya ang pasensya. Kapit pa rin siya sa pangako ni Maylani. Malaking sweldo bilang oiler sa barko. Tapos, wala po hanggang nag-January po, February. Mm-hmm. Sabi ni Ma'am, sampahan nyo mga March, April. Mm-hmm. Yung kapatid ko nagagalit na, tagal-tagal na daw eh. Mm-hmm. Kung kakalahating taon na. Pero ang totoo, nasa denial stage na si Conrado. He was denying that everything was a fake. May nakaabot sa akin na impormasyon na wala na daw po si Ma'am Maylani sa GMM. Akala namin andun pa siya pero wala na pala. Nag-training nga si Conrado at Oliver na napakamahal ng bayad. May tinanggap ngang certificates pero walang nangyaring medical exam. Walang naprosesong visa. Walang kontratang pinirmahan. Sa madaling sabi, hindi sila nakasampa ng barko. Ang mga pangako na pako. Nag-verify ang isumbong mo kay Tulfo. Una, sa status ng Global Maritime Manila Incorporated,
Kuya Mon, ayon dito sa website ng Philippine Overseas Employment Administration o POEA, accredited ang Global Maritime Manila bilang isang recruitment agency. Ang lisensya nito ay valid mula October 3, 2019 up to October 2, 2023. Agad nating kinontak ang mismong may-ari ng Global Maritime Manila, si Captain Relly Jose Jr. Mabilis ang pag-disown ni Captain Jose kay Mailani. Wala akong employee na ganyan. You can check the PUEA kung sino-sino mga employee ko. Wala ko kayong employee na Mailani Miguel Felipe. Negative. Wala. Ipaniliwanag natin kay Captain Jose na itong Mailani ay nakikipag-transaksyon kay Oliver sa loob mismo ng kanyang agency. And then another 40K ni-receive din ni Mailani. Diyan din daw ho sa opisina. Bakit sila magbibigay ng pera sa tao? Kasi nila iharap silang dali sa opisina. Mag-report sila sa office na rin sila si Mailani. O ito ang NDID na. Kung dito na, ang daling naluloko na ganyan na sila kasi gusto nila shortcut eh. Nagiging palaisipan ang istoryang ito. Naghihintay ng sagot ang maraming tanong. Pero si Captain Jose ay may ready answer sa isang tanong. Ang dami niyan, because may mga gates, may mga nakakalusog doon na nakakapasok sa office, kapitan pa. Mm-hmm. Kaya delikado ngayong panahon, maraming nanluloko, pandemic kaya marami talaga. We post a question to an irritated Captain Jose. Pero kung sakali man ho na mapatunayan na doon nga sa loob ng opisina nangyari ito, makikipagtulungan naman po ang Global Maritime para mabalik naman po yung refund. Pero kina Oliver at Conrado, kumbensido sila na si Mailani ay taga Global Maritime Manila dahil sa opisina ng ahensyang ito sila nag-uusap. Ito ba yung office nila sa Manila, Intramuros Manila? Opo, ma'am. Doon mismo kayo sa loob? Opo, ma'am. Nagtatransak ni Mailani? Opo, sa opisina niya, ma'am. Mismo. Doon mo din inaabot sa kanya yung mga pera? Opo, ma'am. Pumunta naman po ako ng Manila. Kinaumagahan po, nag-report ako ng GMM. Mm-hmm. Yun po, kinuha niya po yung mga hard copy ng... Sa loob mismo ng GMM? Opo, Intramuros po. So, ano ba talaga? Play acting lang si Mailani? May kasapakat siya sa loob mismo ng ahensya? Whatever it was, ang importante kina Oliver at Conrado ay maibalik ang kanilang pera. Kailan kayo nagsabi sa kanya na magre-refund na kayo? May ba yun, Mom? May 10 po yung akin. Mm-hmm. Yung akin, puro pangako na Thursday or Friday, makukuha mo na. Mm-hmm. Tapos hanggang dumating sa ganito, hanggang June, mm-hmm, wala talaga. Sabi naman niya marerefund nyo. Opo. Pero? Wala pong nasusunod na araw eh. Mm-hmm. Palagi lang extend. Ikaw. Tapos sabi niya, i-check na lang daw yung bank account na binigay ko. Oh. Tapos andun na daw kinaumagahan mo. Pero wala naman po, ma'am. Mm-hmm. Tapos sabi niya, next week na naman daw, ma'am. Sino ba naman ang hindi iinit ang ulo? Inutang lang ang pera. Kaya, ayun, nagsumbong na sina Oliver at Conrado sa atin. June 24 nang mag-text tayo sa akusadong si Mailani. Gusto nating hingin ang kanyang panig. No reply. What's the real score? Wana ba o gigastos na nimo? Pastilanday! Tumawag rin kami, no reply ulit. And then, nakuha namin ang kanyang address sa Payatas, Quezon City. Nakipag-ugnayan agad kami sa barangay. Kukonfirm ko lang, ma'am, doon daw po nakatira si Mailani Miguel Felipe sa 760 San Gabriel Street. Ah, doon nga po siya nakatira, yung Mailani. Apo. Okay, matagal na po ba itong... Sa area, pasati po nung PSB namin, ma'am, yung humawak po sa lugar na yon, recruiter po talaga siya. Days after, nag-reply ang Mailani. Gusto rin niyang ibahagi ang kanyang panig. June 30, 2021, nagharap sina Conrado, Oliver at Mailani sa aming opisina dito sa Ortigas Center, Pasig City. Sir, ganito po. Mm. Yung pong agency na GMM is
nag-comply po sila na ibigay ang pera nila. Oh. So, nagpadala sila kanina ng 12 o'clock sa akin. Ng pera? Yes po. Nasa akin po para po iabot sa kanila. Sila po yung humingi sa akin ng tulong para makapasok po, maka-apply. Mm-hmm. Then, for completion po, sila lang requirements. Then, mm-hmm. ang nangyari po, syempre, pinakiusap sa akin ng tito niya. So, tinulungan ko. Pero ang... Opo. Pero ang trabaho ko po doon sa agency is, way back January 2019, is recruitment officer. Then, pre-promote po ako as welfare officer nung kasagsagan ng COVID. Mm-hmm. Tinulungan ko po sila, sir. Yes, nagbigay sila ng pang-processing na processing fee po, sir, for trainings. Magkano? Ang binigay po ni Oliver is 80. 80? Yes, 80? Po. Yes po. Ang binigay po ni Conrado is 40. Ayun naman pala. Bakit ko lang nila? Bakit sinasabi ng agency na hindi kanila staff? Pinapanggita nila? Ito po ang aking ID. Kaya nga po doon ako nag... Alam mo yun, Oliver, di ba? Ganito po kasi, ma'am, ang senaryo. Okay? Alam po nila Oliver at Conrado na meron akong sariling opisina. Tama po. Di ba alam niyo po? May sarili akong office doon. Which is... Pero doon sa lobismo ng agency? Yes po. Proof. Nakita po nila. Mm-hmm. Proven po yun. May ID din kayo nakita, tama na. Oo, meron po. Yes po. But dinideny ka? Yun po yung masakit, sir. Opo. Yes, sir. Totoo po ako talaga sa salita ko. Naipit lang ako sa inyo kasi ayaw ibigay ng agency ang total amount na naiabono ko sa kanila. All's well that ends well. Okay? Okay. Ganito na lang. Bigay mo na yung pera. Ngayon, ikuha mo sa camera. Yes po. Actually, babang transfer ko po sana, sir, pero ayoko. Gusto ko po talaga yung sa akin. Ito po yung kay Conrado. Kasi 80,000... Bilangin mo. Sir, 80,000 po yung binigay niya as processing niya. Oh. Tinulungan ko sa mga trainings. Then, sabi ko sa kanya for refund kung ano yung matitira. 48,100 po yung natira. Ang payag ka ba yan? Nagamit niya po sa training, sir. Nagamit mo sa training? Ayun pala, oh. Yes, sir. 40,000 po kay Conrado. 35 po. Ano ba? Contento ka nang dyan? Ha? Yan ba yung na-expect niyong refund? On that score, natuwa na rin ang complainants. May naibalik kahit paano sa kanilang pera. Sakto. Ako. Ala, sige. Yung papeles ko po, ma'am. Ay, oh pala, sorry. Nakalimutan ko na. Ito po. Okay, sir. Salamat. Sir, salamat po na marami. Okay. We still decided to reach out to the POE administrator, si Bernard Olalla. Baka naman pwedeng makapagtrabaho sa barko sina Oliver at Conrado. Pwede po ba na natin matulungan ito, admin, na makasampa ng barko itong dalawa? Sir, papatawag ko yung ahensya sa aking opisina, no? Ipaparating ko yung reklamo ni Oliver Santiago at saka ni si Ferrer Panis. Andito po ba sila sa Maynila ngayon? Dito po, pwede ho namin tawagan at kung mabarapati nyo. Papuntay ko sa office ko tomorrow. Oh, sige po, pasasamahan ko po siya. Silang dalawa. Sige po, ingat po. Gaya ng instruction ni Kuya Mon, sinamahan natin ng seafarers na sina Oliver at Conrado sa Philippine Overseas Employment Administration. Baka sakaling maasistehan nila ang dalawa na makasampa ng barko. Hihingi rin tayo ng payo kay Admin Olalla tungkol sa tamang proseso sa paghahanap ng trabaho. Hello. Si Oliver at si Juan, si Conrado. Kung ano papasunaman ko kay Kuya Mon at pinunutin niyo sa akin ng problema nila kasi kung hindi, kumalaman. Hindi naman sa atin sila tinuruan ang maringin ng placement fee at kung ano pang training nila. So, matawag nila? Oo, libre lahat yan eh. Ang mabayaran lang nila ay pinatawag natin documentation. Katulad ng pasaporte, kami na yun, kasi sila yung mag-apply ang pasaporte, yung kanilang mga MBI clearances, kami na yun, yung mag-apply dyan, kanilang mga certified copies, authenticated copies ng birth certificate sa ating PSO, yung mga medical certificates. Pero apart from that, wala. So, ano sa tingin mo ang mabalik?
Ay, uno ko na eh, humarap sila sa isang tao na hindi pala autorisado ng aming proseso, no? Pero sa loob, sir, ano? Hindi lalo na. Pakalawa, ano yung sinin na napakalaki 20,000 at 40,000? Bakit pwede na? Tsaka yung dami yung fact na yung binalik, ibig sabihin, ina-acknowledge sila na hindi tama yung ginawa nila. Ay, siyempre naman. Kaya ang request ko sa kanila, andito na kayo sa POA, no? I-refer namin kayo sa Legal Assistance Division at EF. I-recommend natin sa mga legitimo nating mga agencies. Sobrang papasalamat po sa inyo, ma'am, sa kakay Sir Ramon Golpuman, kasi kung hindi dahil sa inyo, ma'am, nahirapan pa rin ako, mayroon pang tumambak hanggang ngayon, pinapangakuhan pa rin ako, ma'am. Maraming salamat po sa tulong nyo na agad-agad po. Saka kung hindi po siguro kayo, kung hindi ako nakasabay sa kanya, ganun din. Parang pangako lang din makakuha ko hanggang ngayon. So, anong plano nyo? Tuloy pa din naman ang pangarap yung makatangkat? Oo naman po. So, ganun pa din. Mga kababayang seafarers, kumonsulta sa Philippine Overseas Employment Administration upang hindi mabiktima ng illegal recruiters. Sa ngalan ni Ramon Tulfo, ako po si Karen Alvarez para sa Isumbong Mo kay Tulfo. Kung ganito ang estilo ng inyong recruiter, maaaring siya ay illegal. Agad naniningil ng placement fee o anumang bayad nang walang resibo. Nangangako ng madali ang pag-alis patungo sa ibang bansa. Nagre-require agad ng medical examination o training kahit wala pang malinaw na employer o kontrata. Nakikipagtransaksyon sa mga aplikante sa mga pampublikong lugar tulad ng restaurant, mall at iba pa. Hindi sa opisina ng lisensyadong ahensya. Bahay-bahay kung mag-recruit ng mga aplikante. Hindi nagbibigay ng sapat na impormasyon tungkol sa inaplayang trabaho. Nagsasabi na may kausap na direct employer at ang mga aplikante ay di na kailangan pang dumaan sa POEA. Nangangako ng mabilis na pag-alis ng aplikante gamit ang tourist o visit visa. Walang maipakitang employment contract o working visa. Nagpapakilala na empleyado ng isang lisensyadong recruitment agency ngunit walang maipakitang ID. Nagpapakilala na konektado sa isang travel agency o training center. Nanghihikayat sa mga aplikante na mangalap ng iba pang aplikante upang mapabilis ang pag-alis. Walang maibigay na sapat at tamang impormasyon tungkol sa sarili tulad ng buong pangalan o address. Nangangako na ang mga dokumento ay ipapasok sa POEA para maiprocess lalo na sa kaso ng Employment Permit System ng Korea. Sinimulan natin ang episode na ito sa isang salita. Trabaho o hanap buhay. Nauwi tayo sa iba't ibang istorya ng pandurugas sa mga naghahanap ng ikabubuhay. Ito'y isa na namang malungkot na komentaryo ng ating panahon. Pero tayo ba ay malulungkot lamang? No, sir. Dapat tayong manindigan. Take a brave stand. Fight for your rights. Kaysa ninyo ang Isumbong Mo kay Tulfo. Hanggang sa muli, ako po si Ramon Tulfo at ito ang totoo, ang orihinal na sumbungan ng bayan. Daghang salamat og mabuhay! Inapi ka ba? Yan ang aming tanong. Malaki man o maliit ang pangapi, magsumbong po kayo sa amin. Anong tingin niyo sa kasong ito? Mag-comment, mag-like, at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Click here to subscribe. Dudutin ang notification bell button para maging updated sa mga bago naming post. Salamat po.